Stuff by MAGGIE. Meron tayong isi-share sa inyo ngayon na aking lulutuin. Actually, tuwing gabi kasi hindi talaga kami nag-heavy dinner. Ang ginagawa ko lang ay nagsusup lang kami ng aking isi-share ko sa inyo. Ay napakadali lang po ito at madali siyang lutuin. So hindi siya gaanong thick time na pagluluto. So kaya masarap pa siya at napaka-healthy sa ating katawan. Napakita ko po sa inyo yung mga ingredients na aking gagamitin. At lahat ng mga exact ingredients po guys, i-check nyo na lang po doon sa baba sa description box ko. At nandun po lahat yan, nakalagay siya. At kung yung mga procedure na lang po ay tingnan nyo na lang po kung paano ko siya lulutuin dito sa kasi step by step ko naman po siyang ipapakita dito. So let's go and I will show you the ingredients. Next guys ay gagamit tayo ng tomatoes. Yan, yung pinakahinog na tomatoes po ang gagamitin natin guys. One large onion. I-chop po natin yan mamaya guys ng pinong-pino guys. Yung pagka-chop natin ng tomatoes at saka onion ay yung talagang finally chop siya. Next ay garlic. Next ay laurel. Olive oil. Kung wala po kayong guys kung wala po kayong olive oil, pwede kayong gumamit ng vegetables oil or any kind of oil. Sunod ay apple cider vinegar. Mas gusto ko kasi gumamit ng apple cider vinegar guys kasi gusto ko yung hindi siya gaano matapang at saka tama lang yung at saka yung apple cider maganda kasi sa ating katawan siya kasi parang hinuhugasan niya yung ating intestine. So if ever na hindi po available sa inyo yung apple cider, pwede po kayong gumamit ng normal na vinegar. And then gagamit din po tayo guys ng salt and black pepper. So yun lang ang ating mga ingredients na gagamitin. So lahat po yan na mga ingredients po ay makikita niyo yan sa baba po sa aking description box. Tingnan niyo po doon yung saktong ingredients na makikita niyo doon sa description box ko. So let's go at samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin. Ang first step po natin gagawin guys ay itong ating lentil. So di ba binabad ko po siya ng halos almost 24 hours. So kaya naging ganyan siya. So palitan natin tong tubig guys. Hugasan muna natin siya. And then ngayon ito na, hinugasan ko na siya. Hinugasan ko siya ng mabuti. Ang gagawin natin ay ilalagay natin siya doon sa ating pinakuluang tubig. Ngayon po, nagpapakulo ako ng tubig dito sa aking maliit na kaserol. After na kumulo po siya, ay ilalagay na natin yung lentil. So, antayin lang natin na kumulo ang tubig, saka natin ilalagay siya. So, okay guys, parang okay na tong ating lentil. So, i-drain na natin siya. Tanggalin natin tong tubig niya. And then, saka natin ilalagay lahat ng mga ingredients. I-drain ko lang muna siya guys. And then, saka natin ipapakita sa inyo yung next. So,
So ngayon guys, tinanggal ko na siya. Bali ito, bagong water na naman po ito. So pakuluan ulit natin itong tubig, pati itong ating tinrain na lentil. Hinugasan ko na rin itong ating pinakuluan na lentil. So ibalik natin siya dito sa pot. Saka i-ano natin siya, i-boil ulit. And then, after natin ilagay siya dito, ito hiniwa ko na siya po ng maliliit yung ating sibuyas. And then ilagay natin siya dito sa pot. Ayan. And then itong ating bay leaves o dahon ng laurel. So pakuluan natin to guys, siguro mga 5 minutes. Kumulo lang siya ng konti, mga 5 minutes or 2 minutes, ganyan. So hayaan lang muna natin siyang kumulo. Ilagay natin itong ating garlic. At saka itong ating tomatoes. Chinap natin ng pinong-pinong. Ayan. So, pakukuluan ulit natin siya ng konti pa. Hanggang sa mag-absorb yung ating tomatoes at saka yung ating onion. Hayaan lang natin siyang kumulo. Siguro mga 5 minutes. After ng 5 minutes, kumulo na siya. So, ang gagawin natin, i-set ko yung aking timer ng 1 hour and then i-boil natin siya ng medium heat. After ng 1 hour, ready na yung ating soup. Ayan, na-set ko na siya. Bago mag-end yung ating timer, buksan muna natin tong ating soup. Ayan. Yan na po siya. So, ilagay natin po guys yung ating vinegar. At saka itong ating olive oil. I think kailangan kong ubusin yung vinegar. Then, i-mix natin. Lagyan ng black pepper, lagyan natin. At saka salt. Ayan. Takpan ulit natin guys. At hayaan lang muna natin sa hanggang matapos yung timer. Okay guys, natapos na yung timer natin.
titingnan na natin kung okay na. Ayan. Wow! Ito na siya. Ayan. So, ready na yung ating lentil soup. Ito na yung ating electric stove. And then, yan. Ready to serve na. So, ilagay ko muna siya sa ating serving plate. And then, ready na natin kakainin.